Mga sinag, brigada eskwela muna tayo. Buyo yan dahil lang yung mahalo. Mga sinag, brigada eskwela muna tayo. Dawa pada kula. Atin na net. Sabi ko atin na net. Karong may namamati kasi. Eh mga sinag, pahinga muna tayo sa paglilinis doon. Maparade pa palan. Nagpaparade pa kami. Tigil muna yung naglilinis dyan. Nandito kasi yung anak kong lalaki, tas yung anak kong babae si Kulin, tas si Janjan. Alair kasi si Kulin, drum naman si Janjan. Magpaparade daw muna kami. Muna kayo mga kasinag. Ayan si Mrs. Sasama rin. Si Mrs. may duty yan sa center. Sumama lang sa parade. Iikutin namin ang barangay Bukuan. Okay, nakabalik na tayo mga kasinag. Dito pa sa kabila, sa kabila. Sama na kayo. Sama na kayo, sama na.
be. Ah. Ay. Ayan mga kasinag, natapos na tayo magbrigada. Brigada eskwela, tapos na mga kasinag. Dalawa lang naman yung estudyante namin, grade 4 tapos grade 6. Mamayang hapon naman sa B2 naman kami, B2 National High School. Kasi yung panganay ko mga kasinag high school na. Ayan. Pagkatapos ng brigada namin may premyo. Ito. No. Ito, may premyo mga kasinag. Ayan oh. Nakita yung premyo na yan. Para sa mga bata yata ito. Hindi ko alam kung anong laman ito. Buksan natin mamaya. Ayan oh. May pinipilapan si Mrs. Para saan yung pinipilapan mo na yan? Sa enrollment na yan? Ano Bakit ba ka sa pilapan? Yung isa sa mga Kay Jan tapos kay Chloe. O yan sila, nagpipill up din sila. O yan o. Ayan. Okay kay. Ay, uwi na kayo makasinag. Yung dalawa kong chikiting, si Colin, tapos si Jan. Kanina nga, nag-drum sila, tapos nag-glire si Colin. Pinauwi na namin, pinauna na namin mga kasinag kasi magtatanghali na. Si Pitoy andito. Pitoy. Ito yung alaga nating aso si Pitoy. Sumama siya. Ano? Ayan mga kasinag. Si Pitoy. Sama na lang ng sama mga kasinag. Kung saan kami pumunta, sasama. Halos hindi na nag-ano sa bahay. Nag-stay. Kagagala nga niya, kada punta din sa barangay, kung ano na yatang kinain. Tingnan nyo mga kasinag yung likod. Nakita nyo ba yung likod? Nagkakaganyan-ganyan na yung likod niya. Gawa ng kalalayas niya. Kung ano-ano yatang kinakain nito mga kasinag, kaya nagkaganyan. Ano kaya gamot dito mga kasinag? Turuan nyo ako ng gamot dyan. Sa ano yan, likod na yan ni Pitoy. Kasi nalalagas yung balahibo niya. Ayun Pitoy. Kalot ng kalot. Sipag ni Mrs. Tapos na si Mrs. magperma mga kasinag, mag-fill up ng enroll form. Kinuha lang yung card, nandun sa loob. Nandito pala yung card ni Colin. Yung anak kong panganay, andito pala yung card. Ipapa-enroll namin sa B2 National High School. Ayan o. Ayan. Kita ba mga kasinag? Nakita niya? Ayan o. Ayan. I-zoom nyo lang mga kasinag para makita nyo. Mamayang hapon mag-enroll naman kami doon sa B2. At magbe-brigada kami diretso. Para matapos na. Balik eskwela na. Hagahatid sundo naman tayo nito. Ayun naman ang magiging pagsubok sa akin sa araw-araw. Hatid sundo. Napakalubak pa naman ang daanan dito sa amin. Napakahirap pag maulan. Ayun ang problema mga kasinag. Kasi pag maulan, maputik dun sa papasok sa sitio namin. Tapos dito sa dadaanan dito, papunta rin dyan sa palabas dito sa barangay ng Bubuan. Napakamalubak, maputik din. Yan ang problema. Sakripisyo tayo nito mga kasinag. Wala tayong magagawa para sa kinabukasan ng ating mga anak. Kailangang magtiyaga tayo, magpursige tayo. Kasi ito lang ang tanging may pamamana ko sa kanila mga kasinag. Kasi wala man akong may pamana sa kanilang kung anumang bagay. Talagang pag-aaral lang talaga. Makatapos sila mga kasinag. Kasi hindi mananakaw ang ganyang kaalaman. Hindi kagaya ng mga lupa o kung ano pa mang material na bagay na ipapamana natin. Wala tayong ganun mga kasinag. Kaya tanging pag-aaral lang ang ating maipamana. Na makatapos lang sila hanggang sa aming makakaya ay pagpatuloy namin mga kasinag. Ayan lang, antayin natin si Mrs. ando sa loob. Bubuksan na mga kasinag. Tingnan daw natin ang laman ito. Ang laman yan. Nakatakot ang pambukas ni ate. Itak. Ay, tinapay. Yan pala ang laman yan mga kasinag. Mga tinapay, tapos may ito gatas. Ay, tinapay din.
Yan lang pala ang laman ng box na yan. Thank you na rin para sa mga bata talaga. Ano pa naman? O may coffee mate. Juice. Ayan pala ang laman yan. Ganyan pala ang laman mga kasinag ng box na ipinapamigay. Sa mga first day na nag brigada. Pero sa bukas mga kasinag, wala nang ganyan. Sa mga unang araw lang na nagbrigada ang meron. Ayan na si Mrs. Ayan. Okay, sining tagtag. Saan mo ibibigay yan? Saan mo hilingan mo? Ha? Saan mo hilingan mo? Kayong card yan? Diyan, sa kukulo. Ito. Kaya ito. Diyan. Kay Jan. Ito naman sa anak kong lalaki mga kasinag. Ayan. Ayan. Yan ang card. Tapos ito naman kay Chloe. Ayan. Isum nyo lang mga kasinag para makita nyo. Sige ito. Oh, may box na naiwan. Kanino yung box? Arin. Ayan o. Puguli, baka lupa doon taki mamlurong sino. Kanino to? O ano pa kukunin mo dyan? May bigay lang namin mga kasinag itong mga card sa teacher. Kagaya si Chloe mga kasi naglilipat na sa grade 4. Yung anak kong lalaki naman na grade 5 noong nakaraan, ngayon lilipat na sa grade 6. Doon namin ibibigay ang mga card. Ako lang ito magtimamlurong. Alin? Anong Chloe enroll ko? Ayan, dun. Antayin lang kita dito. Okay. Doon yan pupunta sa kabilang room na yun. Si Pitoy. Okay, let's go. Uuwi na kami. Mamaya hapon, sabito naman kami. Ayan yung ating motor. Nasa yung ating susi. Masama na wala yung susi ng motor. Yung nawara. Ayan, wala. Buksan natin. May mama ng laman. Wala. Wala ko talaga yan. Ang lagayan ng alam ko may ganyan. Tulog ang payo ko. Ayan mga kasinag, uwi na kami. Update ko lang kay mamaya pagdating sa bahay. Bye bye.